Lasubot na lasubot. Dito na lang kami. Para mamaya, hindi tayo makakaakyat dito ah. Kaya mo yan kuya. Hindi, ako kaya ko. Yung sasakyan. Dapat talaga Gundong, gundo. Mag-hiking na lang tayo. Ikaw lang tayo. Ang ganda nito sa baba. Kaya lang mo lang siguro. Kaya ba ito mamaya? Ganda. Hulo. Ayoko na. Likod. Okay. Gila naman yung posing eh. Grabe. Makaka-uwi pa kaya. A few moments later. One eternity later. Pinutas na lang. Instagrammable. What? Ginawa lang talaga nila.
Lasuon ko lang. Hi! Hello! Uy, umakit na yung isa. Lang niya.